mega lang shoutout po sa inyo lahat na nandiyan. And ang kakainin ko po dito is tortang talong and chicken garlic with peanuts and with rice. And meron din po akong drinks. Ayan. Tara, let's eat guys. Talong. Meron pala ako rito ang charger. Ayan.
Sarap naman eh. Mama nito eh. Peanuts.
So ayan guys, thank you so much po sa inyo lahat na nandyan po sa aking premiere. At ito po, busog match po tayo ngayon. And ingat po tayong lahat. God bless us all and always pray to God po. Bye, masalam po.